So, hello guys, welcome back to my channel. So, another Shopee budol na naman guys. May nabili ako dito sa Shopee itong smart taillight ng Rockboost na Q5. I-unbox natin to and first impression and quick review lang dito guys. So, kasi hindi ko pa ito siya nagamit, so kakarating lang ngayon. So, may taillight na ako, kaso nasira na kaya bumili ako ng bago. If you're interested to this video, please don't forget to subscribe and hit that bell icon para ma-notify kayo if may bagong video ako. So, let's go! Mag-unbox na tayo ng nabili ko sa Shopee, itong Q5 smart taillight. So, dati may nabili na ako ito siya guys. So, nasira siya kasi naputol yung wire. Ayaw na umilaw guys. Naputol yung wire sa loob kasi umaalog siya guys. So bumili ako ng bago. So, ito na yun, yung Q5. So, sana maganda to. So, siya nga pala itong taillight na to, itong Rockboost nito guys, Rockboost smart taillight. Ang pangalan nito siya Shopee. So umabot lang siya tumagal na siya sa akin ng 6 months bago. Unboxing na natin to guys, simple review and first impression ko dito sa Q5. So let's unbox. So ito yung laman ng box guys, Q5 manual siya, first manual. So ito yung manual niya, naka Chinese at saka English version. Then yung unit na mismo, yung taillight. Ito yung taillight guys, taillight na nakakabit na siya sa itong saddle mount niya guys, ito. Then may box na maliit, so tingnan natin. So ang laman niya ito, seat post clamp guys. Kung ayaw niyo ilagay sa saddle, meron siyang seat post clamp. Then itong charger niya guys, at saka may Allen key, charging cable yung pala. So charging cable, yan, charging cable niya. So naka type C, so type C siya guys. So good thing kasi type C na siya, so mabilis siya mag-charge. Then yung Allen key and dalawang plastic rubber, dalawang plastic guard yan sa gilid. Then Allen key. So yun ang yung laman ng box guys. Itong charging cable na type C, then seat post clamp, then saddle clamp, then yung taillight mismo, and itong Allen key, and itong dalawang plastic, and manual. So yun yung laman guys. So tingnan natin sa manual guys kung ano yung mga mode niya dito. So according dito is may 4 na mode siya guys. So alisin natin sa plastic. So may 4 na mode siya. So press 1, yan, blinking mode. Then press 2, yan, breathing mode. Then press 3, so 2 blink, may 2 blink. Then press 3 is yung steady mode. So steady mode, then press 4 na parang steady mode guys. Then press 5 is mag off na siya guys. So kung nakikita yung sa gitna, itong yan guys, yan sa gitna, itong sa gitna, yan yung battery indicator niya. So according dito sa manual niya guys, yung battery indicator niya is ito is kapag 4 pa, yan 4 pang umiilaw, meaning ang battery niyan is naka sa 75% to 100%. Kung 3 na lang ang umiilaw, means 50 to 75%. Kung 2 means 25% to 50%.
Kung isa na lang guys, meaning 0% to, so hindi naman siguro ilaw yan, meaning 1% to 25% siya guys. So may apat na mode lang siya guys. Then according dito sa manual, yan yung type of mode niya: flash, breathing, strobe, and steady on. So meaning itong intelligent na sabi dito sa manual guys, ito intelligent mode, meaning kapag hindi kayo umandar or naka steady lang kayo or naka idle yung bike nyo, meaning hindi na to iilaw yung ito, ma-off to siya, automatic off siya. Yan yung meaning ng intelligent mode. So sa strobe at saka steady mode, wala siyang intelligent, so meaning nag-ailaw lang siya palagi guys, hindi siya nag-automatic off yung ilaw. So kung mag-brake ka na naman, yan, mag-steady na siya guys, yan. So kapag mag-brake siya guys, mag-steady yung or lalakas yung ilaw guys, ito yan. Mas-sense niya kung nag-stop ka. So then itong dalawang plastic, ito yung siya lagay guys sa para protection dun sa dito din, protection dito and protection dun sa bike mo. So yung dalawang plastic, so plastic siya guys, hindi siya rubber, plastic. Yan. So ang specs pala nito guys, it is ito. So tingnan natin sa manual. So yan guys ang specs nito. So aluminum alloy, so walang plastic, aluminum alloy ito lahat guys. Ito aluminum alloy ito lahat, made aluminum alloy, maliban dito siguro plastic to. Itong saddle niya is aluminum alloy, then yung sa seat post club niya is ito aluminum alloy din to guys. Ito is rubber, made of rubber. Then yung sa loob yung bolt alloy din yan guys. Pati ito din, itong allen bolt niya is alloy, dalawang allen bolt sa gilid. Then dito yung rock bolt, so alloy siya guys. So yan ang length, 40 by 34 by 34 mm. Ang weight is about 41 grams. Battery life niya is 550 hours, longest life niya. Then maximum brightness is 60 lumens. So ang battery is 400 mAh. So lithium polymer ang gamit ng battery nito guys. Then micro USB interface type niya is micro USB type B. Pero bakit ang kasaling is type C? Tingnan natin guys kung type C to. So hindi siya tulad na nito na ang pagtanggal is para siyang Garmin type. Yan, ito kasi is yan, ganito siya tawag guys. Anong tawag ito? Threaded siya, threaded. Yan, threaded type ang paglagay niya. Type C nga siya guys. So bakit sa manual is yan, mic interface micro USB type B. So ito guys is type C na siya. Yan, as you can see. Then dito makikita yung model and made in China to. So alam naman natin made in China itong rock boost. So ito yung sa manual guys, paano yung installation, dalawa, seat post and sa saddle. Yun yung laman ng box: charging cable, tail light mismo, saddle bracket, then seat post strap bracket. So sana tatagal tong taillight na to, kasi itong isang taillight ko guys na rock boost din, tumagal na sa akin ng 6 months to before siya nasira. Kasi nasira, naputol yung wire sa loob, nabuksan ko na kasi ito guys. So try natin buksan ito. So ayan siya guys. So ayan, so naputol yung wire niya dito, ito sa red part. So na kuan ko lang, na tape ko lang dito na yung sira niya guys. Tapos nasunog yung part niya dito. Yan, itong part na to nasunog yan, no? Yung sensor niya ata to guys, sa sensor niya, IC ng sensor niya nasunog. So kaya nakabili ako ng bago. So made in plastic to siya guys, ito lahat plastic. Then USB type B. So ito namang nabili kong bago is pure aluminum lahat. So hindi to sure na hindi kakalawangin to guys, and sana magtagal to. So itong isa is 300 mAh lang, ito is 400. So ito tumatagal naman ito ng sobra 12 hours guys. So ito more than 15 hours siguro to, according to ito sa book, sa manual niya pala, sa specs.
So hoping na tatagal to guys. So abangan nyo na lang yung full review ko nito after 6 months siguro nagamit to guys. Para matingnan talaga natin yung sulit ba yung binili natin sa product na to ng Rockboost. So hanggang dito na lang siguro yun guys. Itong simple review ko. Full review abangan nyo na lang. So first impression, mare-recommend ko pa to sa inyo guys. So hindi ko pa masabi sa inyo guys if ma-recommend ko to sa inyo. Pero itong isa, hindi ko ma-recommend to, bilhin nyo itong isa guys. So hindi ko pa ma-recommend to guys, hindi ko pa masabi na ma-recommend ko to para sa inyo. Pero sana tatagal to kasi made of aluminum to lahat guys. So yung link pala nito, lalagay ko na sa video description. So tingnan nyo na lang guys. So again, thanks for watching and take care and God bless.